Metong Pampanga karen lugar la posibleng may apektuhan king El Nino agpangking Department of Agriculture DRRM Operation Center. Agpangking pag-asa megumpisana ng El Nino anyong July 4 at malyari akano maglambat iti hanggang ken first quarter ng 2024. Kaya naman magsadya na kano yung provincial government bang lakwas misakitan reng hortelano ang manasan. Kami nga sa probinsya ng Pampanga ay naghahanda para sa ganun ay harapin natin ang mga problema dulo nito. So presently under the instruction of Provincial Governor Dennis Pineda ay nag-inventaryo po kami ngayon ng lahat ng mga agricultural lands natin, yung mga irrigated, non-irrigated at iba pang mga mga aquaculture natin, mga fish ponds natin kung ilan yan, so that we would know what interventions ang pwede natin gawin, King laging handa briefing ng gobyerno, sinabi ng 3rd District Board Member Jun Canlas na kayabi kanu kareng-karelang sa samasan ngeni Remparanum. Makipag-coordinate nala naman kanu king National Irrigation Administration ang po kareng local government units di Kelketi. Dapat tutukan natin, lalo na yung mga sa barangay. One STW allocated and funded by every barangay will go a long way in ensuring that there is sufficient water supply for our farmers. Agpang pakangkanlas, sap-sapla kanurang miyayaliw ang ahensya ni gobyerno ang poreng memalen bang piyadyan ing epekto ng El Nino. Sa bayan namin, sa Pampanga, yung pong tinayo natin irrigation cooperative dyan sa Santana. I would like to cite one example. Santiago, Santana, Pampanga. Nakipagtulungan po tayo sa Department of Agriculture, NIA, and DOLE. Yung pong mga farmers natin, bigyan po ng naging beneficiaryo ng tupad natin sa DOLE. They worked for 10 days, they were given a salary of 450 pesos a day. Inayos po, nilinis yung mga kanal nila, yung mga river channels na puno ng mga water lily. Inayos po namin mga pilapil, Samantala, makasadya lang mag-meeting ng miyembro na ng National El Nino Team ken July 19. Agpang kang Undersecretary Ariel Nepomuceno ng Office of Civil Defense, target de kanong i-finalizing National Action Plan keti lakwas asahan kanu ang mas maging grabe pa ang epekto ng El Nino bayo mapupusing banwa basic ang report ng pag-asa. Kayabe kanu kareng-karelang pisabyan ding short, medium ang pang long-term plans, bang di ng solusyon ng epekto ng El Nino ken food security, water security, energy security, health, ang pang public safety. Arlene Salonga, CLTV 36 News.